Really? Okay, may gabi. Di ba? Hindi na okay na live na. Live na? May gabi mga kikso na taron sa Carbon Cebu City gikan sa UCR may busadi si Brigad Kanatay. Yan nataron rin painit sumasa nandan. Yan. Mga kiksunan si Brad Milben, Dino Sarido, Romeo Gumira sa si Limester. Kung si Brad Daniel Jewel. Yan kumakaban ni Ruina Pisa. Mga sister na Unique Beauty. Unique Beauty sila. Yan, kasi yung mga pangutan na sinuan. Kiksunan ron. Dahil Brad, Erwin na pisa. Erwin na Pisa. Sa may pangutanan ni mo, Brad. May tungod sa itong pagtulunan sa Pangutana. simbahang katoliko, Brad. Nya, sugdi na, Brad, kay medyo daom-laom ng kagabion. Dai, gapa foto dai dai. Dai, kamu limu dah putih ini. Dai, 5.20 dai. Sirap. Ewan sirap. Luba na. Ganti ka ng sirap. Bakal sirap. Pasigla mo na sa... El Galion murag na na pangutan natin. Brad, Hel, Galion. Sabay timo dai. Bisa kung sa Brad. Mas kasagaran na to, bang? Wag mo itong ano? Tinaw Ito may yung gabi ko bilang niya. Ako gyud ibalik ni dahil sa dahil lagi kay ang ilang gyud basya na kaning 468 sa katikisim nga divine person dahil lagi. Muna ba ibo ko balik ko na babasa ba sa katikisim dahil Why ikaw ba? divine person dahil kay mamay ilang ipasabog gyud nga attribute ko ni Kristo. Siya ang subject niya, ang subject po ba ni Roberto nga aliti nga ang subject niya ba si Kristo mo subject niya ang iyang divine person. Ang divine person mo namatay. Saya Ito, di kayo. ba ay din nga linod nga ako puta labahin sa kursus net sa katikisim. Nga ningaw si Roberto. Roberto nga divine person died. Amo na Gamay ay, pero sige na lang. Salamat yung Brad El Galion ya. Nindot yung video na taron mga kiksunan. Lubat ko ako ka live pero kang Romeo Gumira ni. So almost 30,000 naman sila po. At tubag na to mga divine person dahil literal. Andam no. Dili may tabo mamatay ang divine person kay. The divine person is eternal na siya. Fundamental of the Catholic Dugba page 36. The second divine person with the divine nature from all eternity. Ang Diyos, sabi niya pa, ang Diyos nung persona o Diyos nung kiniya, iha na daan, sawa pa siya magpagkatao. Sa ito pa, di pa mamatay kung mamatay, di na siya magpagkatao. Matyo, di pa mamatay. In order to he assumed in human nature. Munang John 1:14, after incarnation. Matod pa ni Father Francis Beligas, diha nag-alalis ang after incarnation. So managlahig biyo, may uban mga Catholic defenders nga namatay ang pagkatao, dungan gyud ang divine person. Dungan gyud siya. Kay sinati gyud, experience din. Muna itiman muna ilang barugana. So sayop na kay kanang 468 nga gikutlo ni Brad Hill Galion. Ang proper subject ang divine person, why problema na? Ipahid na sa Diyos ng persona, tama gud nga kining si Kwate ba? Si Brad Milben, pahira na yung Milo lang. Pahira na Milo. Wa man ni mahimong Milo ang inaw, nagka-Milo lang. So muna nga, divine person died in his human nature. Otherwise, sa divine person ka na tayo. Kaya eternal man. So, kanunay siyang kuyog, ang divine person kan, one person man, so nature, both human and divine. Dili na buwagon. Pero ma-misinterpret sa uban, kay, kuwang kuno, kuning, ang pangutanan na Brad Ewede, kada Jim Gonzaga, grabe na, Roberto, murag, pangutanan po na. Kung taga, si Duro sa Pampanga, ano niya, so naghan pa mga taga Mindanao, taga Leyte, nga kinsa na namatay Brad Ewede, Diyos na o dili? Si Kristo namatay. Joy, sirak. May gabi tanan diyan no, kang kaigsunan di sa putuhan sa carbon. O si Brad na usa ka Unang atong tubag nga ining ang napungutan na. Christ death on the cross, dugma na, fundamental sobre katong dugma page 184-185. Nikutlo si Bishop Dr. Rodrigo sa Sote San Pablo nga na si Kristo namatay diya sa cross. 1 Corinto 15. Ano man?
Mag-isgot ang Christ kani. Understood na, automatic na nga, both human and divine. Kung usaran na kakiniya, dili na ang tawag Kristo. Wala nga, suma sa 144 sa fundamentals of the Catholic dogma. Kining, the divine logos, divine person ba? It is the divine logos who suffered in the flesh. Ang divine person, nag-antos, diya siyang lawas. Muli klaro sa 144, pero gi-misinterpret sa mga G.R. Lim. God died literal sa Davao o uban pa mga area. Muna nga, dakong sayop na. Dili na dokyunang opisyal ng panulo, divine person died literal. Sa former kuli, si Romulo Hernandoy, kanina ni chat na, si Reverend Father Darwin, ningon Brady Wade, nga ang divine nature dili mamatay. Ang human nature lang. Ang pagka-Diyos di mamatay, ang pagkatawanon lang. Parihatag barugana na. Ang pagka-Diyos di na mamatay. Ang tawhanong kiniyara. Pero ang Diyos mamatay. Lahat ng pagka para nila. Ang Diyos mamatay mo ng divine person. So, sayop. Si with due respect sa pare, Father Darwin, divine person, died literal siya. Dili siya kay kanang dili sa ang divine nature, di mo na mamatay. Nya mo na nga angay na tong kamalandungan nga sanay ka dakong sayop nga panudlo, supak sa dugma, supak sa kamatuoran, sa Biblia, sa dugma, sa Catechism of the Catholic Church, nya 426 sa CCC, Catechism of the Catholic Church, huwag mabasa, divine person died literal. So, dahil sira, iyo. Bakit ka ba? Hindi ito daw. Sarap. Hindi. Ang Bidal ba? Oo. Iya, ibambit. Kaya binadara na yun. Klaro na, klaro. Karon to. Dara? Kaya kami raman na vlogger ko tanon sa kumpiyansa. Dara yun ha? Hindi na ko na siya supak ko. Salamat Ricky Hamilia o G.R. Lim sa pagtanaw, no? Itong programa. Fundamentals of the Catholic dogma na, dara ko. Nya, karo Ang ganin niya. liter ko din. Ha? Hindi na Bidal. Ang liter. Oh, dia, aning Kardinal Bidal. Pero bago sila na. Damo na, pero bago. Oh, lagi. Dara, Kardinal Bidal. Ha? Klaro, tinaw dyan kayo sa utong tutok. Tinawa dyan kayo, no? Masama Nya, sa nabasa kaya. dire. Sa adlaw. Ato lang disog basa, mubo. Aningon dire nga tungod nining opisyal nga panudlo sa Iglesia Katolika ang musupak nini dili na usa ka Katoliko. Nga maingon nga namatay ang pagka-Dios dungan sa pagkatao, rehis na. Oh, rehis. Oh. Hindi na Bidal na. Kardinal Bidal. Klaro kayo. Karo kayo. Nya Dim tayo dugma dire. Karo kayo pagbintas sa dugma. Di pa tayo iguwa. Kining Catechism of the Catholic Church. Na pwede rin mga kigsunan. Gumba na ng CCCO. Catechism of the Catholic Church. Na klaro kayo. Matang basahan ng Ni 426 mga ha. kamaturan nga di ko 426 sa Catechism of the Catholic Church. Kung yung tanawon. Ay, sirak atas ang kuwan ng sirak. enjoy. Ano ba, kumplito po, hindi ano nga mahiyagar ilang mga una nga makaampo sila ba nga nalago sa tugma o patikisin nga ang Diyos di mamatay. Oo. CCC, Catechism of the Catholic Church, 426. Agit mga kaisan. Di, muna lang gamito na namatay ang divine person. Atong basahon. At the heart of the Catechism, we find in essence a person, the person of Jesus of Nazareth, the only Son from the Father, who suffered and died for us, and who now, after rising, are living with us forever. Buhi ang ganit kanunayo. Buhay mo na living. Kanya, kaning who suffered, si Kristo na hiding, unsa may hiding at the heart of Catechism of Christ. Niyon sa ning Christ sa 464 sa Catechism of the Catholic Church, both human and divine man. Kaom na nimo. Ya digi dire klaro kayo nga ang 464 og sa 4 ito na 4 ito ha. 4 ito sa CCC Christ being true God and true man. Na, limang 4 ito sa Catechism of the Catholic Church. Kung namatay ang divine person, unsaon na pagkupot sa lawas o kalag? Tara, 630 sa CCC. During Christ's period in the tomb, the divine person continued to assume both his soul and body. Kung panahon sa diya sugnganan si Kristo, ang divine person, nagpadayon siya og kupot sa lawas o kalag. Kung namatay pa ang divine person, wala kay saktong filosofiya,
sa pagkupot sa lawas, assume his soul and body. So, ang divine person, ni join, wa maumsa. 630 sa Katikisim sa Katikisim of the Catholic Church. Kanya kaning dugma na wa may laing kusog nila ang gamiton. 144 nga divine person namatay yun. Inumdum sa sira ko. Nga kagibunan no, nagit tayo mga overdress. Okay, padayon. 144 na. Birthday sa ito. Sira ng size 22. Tara. Dari napitahan ah. Ingon dari nga it is the divine Logos who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. Kanang divine Logos, mo man divine person who suffered. Hinsa nagantos. Nya siyang lawas. Oh, lawas na may place. One ta ba place kung namatay ba ang divine person? Sa to ba divine person died in his human nature. Oh, si Bishop Makanin ingon nga si Kristo ang pagkatao lang ang namatay. Oh, the second divine person who is truly God died in his humanity according to Bishop Makanin. Bishop Makanin na. Klaro kay mga kigsunan. Di pa Santos nga umabot si Bishop Chupilo Kamumot. Daraw. Klaro kay re. Gumito nila Ang makagahom kanunay nga buhing Dios. Buhing Dios. Mr. Basahon. Oh, klaro kayo, buhing Dios. Na. Yun na, Mr. Basahon ng Diyos. Pwede mo yung magagahon ba? Bitaw. Mana Darwin na pisa. Shout out. Okay. Salamat. Brad William, Brad Veronesa, Brad Juan Pasiones, Brad Iman, Ibinado. Salamat sa mga tanaw. Libog yung utok niyo. Ikaw Brad, salamat no sa tubag ni Brad YD niya. Presinta sa mga pangutana. Ay mga pangutana sa Si Roberto sa bandal, kamgo siya. president. Magi. Ikaw Brad, pangutana Brad. Ay, pumunta. Ikaw Brad, din bisa. Wala. Si Kwan, si Ikaw Brad, pangutana. Irwin Napisan, sino yung pumunta? Nga kaubanan diri sa atong session puto sikwati sa carbon. Brad niyo. Go Brad, tana. Abi joy ko kay mo tana. Rumiyuro mo ng cellphone. Wala ka ito makwenta. Tokong yawdo mo dahil kanina dahil. Wala ka ito. Wala. Ako na lang ako yung mungutana kay di sila. Iwag tubagay way di. Ako sa gingnan. Ako sa gingnan. Kasi pumunta na. Oh. Sa Brad? Ay gabi Brad di way di no. Tanan na tanan diri mga kaubanan. Kung pangutana Brad di way di kanang may tungod sa sala ba. Ang tao way di may pirno ra ba siya kung makabuhat sa dautan. Mo binibas yan iway di kay sumala sa 1 to 4 man na. Kabuhat dautan ang kabuhat sa sala ba. Munay kabuhat sa dautan niya. Muna siya iway di nga mga minpirno bigid ang tao. Kung sumala sa mabuhat sa dautan. Ay Okay. ko tignaw ba iway di? Atong tubag na magbuhat og sala. Sala. Yeah, dakong sala gyud. Suma sa kompleto gid ba kanang tawag og mortal sin, full knowledge, full consent na Da lamig Green da Panther. stigma. So kompleto na siya. Anong tao nga impierno na. Pero under man sa moral theology nga ang tao man ta aduna tay five external properties of the body o internal. Sa ato pa, dili kita kakundim sa tao nga may impierno gini. Butan ta lang subjectively, buhat siya sa impierno siya. Pero kung gamay itong sa mga buhat niya, di sa mga sa impierno. Kay sa Pinirig 21:27, nothing unclean will enter the presence of God of heaven. Kato, way bulingon na magasul sila sa langit.
Karon ang waysa posible nga ng wala sa pagduman ng oso atau may waysa batako nos kumakura. Sa punto diya nga ang taong daotan mismo tanggal daotan nga natural. Kuang ko ang daotan ang tinubdan sa ang amang sa tan daotan yawa man 1844. Sa ito pa, taong daotan, maintin na muna siya. Hindi sa kabalik sa Diyos. Sa simbahan, ginulso, Rizal Pare. Kaya nga, nilutan po ko na kay para na sa tanghanon na to niya. Iniusan niya sa pumalandong ta, kaya sala na itong manaw. Kadautos gino, magdulso pa alagat. Huway, ang dangay kay naman na sa wala ang kasulatan, paghutay sa Matthew 24:13, niya 1 Samuel 12:20. Isa makasala tayo kung biyas gino. Alagari, gano'n yan, Diyos. So, muna itong tubag pambit, Brad. Blackwell Jewel. Okay, daghang salamat Brad Diwayde, no? Bulawan, no? Nawan yung cellphone ni Brad. Ikaw Brad Erwin Napisa. Sumpay sa Maayong gabi. ni Brad Jewel, no? Tinghayaga, gino? Nakutan na si Brad Jewel ganina about makasa pagod ang magbuhat ng dautan. No? Pero ako pakutan na, ini makasa pagod ang tao nga wala siya gibuhat ang maayo. At Santiago, naman na sa Juan. Ang yung buhaton, pagbuhat ng mayo, asa, okay. Ay mga buhaton ng mayo, mayo sa pagserbisyo. To pagtawag ng Tusquino, pagserbisyo, pag-share, pag-educate, pag-evangelize, sa na kasi tamo tudlog sa mayo man iyam na Ginoo mayo sa Jago Catholic. So muna nga ang daghang klase sila di mayam sa 158 sa Catechism ng Catholic Church, different kinds of sin. Muna nga sala ang tao, dautan man ang tao sukan pa sa sinugdan, milad ang tao asa who in-synthesize. Kung ang itong bato, ano yung changes, pagpaduod sa simbahan niya ngalagat, usurp, o kuban pa mga itong buhaton. Tapos niya, padlungon mo ta, siya mo tayo siya tambalan na. Sa itong buhaton na na. Bisal pa. Dapat? Okay, salamat, no? Sa itong mga kaubana, no? So, Brad, wala na. Okay, manamilit na ta, Brad. Sama yung bakay niya. Okay, salamat, no? Ha? Itong mga kabana, no? Sirak. Okay na, Brad?